Magandang araw po mga ka-rice. Nandito po tayo ngayon sa napakagandang spring resort. Ito po yung Pinagpala Resort. Located lang po sila sa Zone 1, Malinaw, Libmanan, Camarines Sur. Meron lamang po silang 20 pesos para po sa entrance fee at ang kanilang mga cottages po starts at 500 pesos. At shoutout din po sa lahat kung nag-swimming nung pumunta po tayo. Maraming salamat po. At maraming salamat din po sa management and staff ng Pinagpala Resort. Ang kagandahan po sa ganitong mga spring resort ay malamig po ang tubig kahit po mainit ang panahon kasi galing po ito ng bundok. At kung ayaw nyo naman po pumitim, doon ka lang po sa may lilim kasi marami po rito mga punong kahoy. Ito naman po yung napakalawak nilang parking lot. Maraming salamat po sa lagi nyo pong panonood ng aking mga videos. Lagi po nating tatandaan, ingat po tayo lagi sa ating mga biyahe. And God bless us always.